Audio Jungle. What's up mga katropa? So kumusta kayo ngayon dyan mga katropa? Matagal naman tayo hindi nakapag-upload ng mga video natin mga katropa dahil nga araw-araw kasi mayroon akong trabaho. Walang time mag-video mga katropa. Yun nga lang, nakahinayang lang yung mga na-trouble kong mga nakaraang linggo. Dahil nga as in yung malulupit na mga trouble mga katropa. Yung isang sakyan na nagawa kong nakaraang linggo parang 3 shop niya yata ang pinanggalingan nun, hindi nila nasolve yung problema, pero nung dumating ito sa akin, nagsawa ng Diyos, nasolve naman natin yung problema. So mga tropa, ito mayroon tayong GMC Sierra 2013 model. So ang kino-complain ng customer nito mga tropa ay yung traction niya, light, lumalabas to, ito, yung traction. Ito, yan ang kino-complain ng customer mga tropa. I-check mo natin sa scanner mga tropa. Titingnan natin kung ano yung trouble code dito. Saksak muna natin. Upo nga tayo. So mga tropa, ito yung trouble code nya. Kung nakikita nyo, steering position signal, tapos front steering position sensor circuit. So yan mga tropa yung trouble code nya. So mga tropa, tinanggal natin yung cover kasi chinik natin yung harness niya. Okay naman harness yung mga tropa. Walang problema sa harness. Bago mo matanggal tong steering angle sensor niya mga tropa, kailangan yan tanggalin ng buo to. Ito yung wire niya mga tropa. Yan yung wire niyan. So kailangan buong steering tanggalin mo to. Kasi hindi mo matanggal yung steering angle sensor niyan pag hindi mo tinanggal lahat to. Usually sa mga GMC ko mga tropa, kalimitan talaga nasisira yung ano niyan, yung steering angle sensor niya. So antayin lang natin yung parts mga tropa bago natin tanggalin yan, kasi mamaya baka pag tinanggal natin yan walang parts, matitingga naman tayo dito. So mga tropa, yan pa. Kaya hindi ako makapag-focus ng video mga tropa dahil nga araw-araw talaga mayroon akong ginagawa. Kaya hindi ako makapag-video ng focus mga tropa sa isang sasakyan natin ang trouble ko dahil nga araw-araw talaga mayroon akong trabaho. Ito yung GMC na ginagawa ko, GMC Sierra. So mga tropa, ito na yung sensor nya. Ito yung steering angle sensor nya. Kailangan tanggalin lahat sa baba para mahugot natin itong steering nya mga tropa. So bago kayo magtanggal nito mga tropa, tanggalin mo natin yung baterya niya para mag-shut off yung mga electrical system niya mga tropa. So mga tropa, tinanggal natin yung mga electrical system niya. Tatanggalin natin yung ito. Tapos yung 15 na tornilyo dito mga tropa. Yan lang, tapos hugutin natin to. So mga tropa, natanggal natin yung tornilyo na 15 doon. Sugutin natin itong mga tropa. So mga tropa, ingatan nyo lang itong na umikot to kasi nga may spiral cable yan dito. Yung sa airbag nya baka maputol pag inikot nyo. Dapat naka-steady lang siya. So dandanin ko lang pag tanggal ito kasi wala akong kasama mga tropa. So ito yung sensor nya mga tropa. Yan, tinanggal ko buong steering. Huwag nyo lang ikotin to kasi yung spiral cable na baka maputol. Tanggalin natin to dito, tapos hugutin natin to mga tropa. So mga tropa, hugutin natin to. Wala kasi yung tagawak ng camera kaya wala, hindi ko mapakita sa inyo, pero hinugot na yan mga tropa. So ito yung bago mga tropa. Ito yung bagong ikakabit natin. Mga tropa, nakabit natin yung bago. So pwede natin ugutin tong lock na dito. Tapos balik natin yung cover. Ayan.
Okay na yan. So mga katropa, binalik natin yung mga electrical system niya, nabalik natin sa tama. Nabalik natin yung cover. So i-start natin mga katropa. Tingnan natin kung mayroon pang ilaw. Start natin. Yung ilaw na. Oh, yun no. So mga tropa, namatay na siya. Wala na siyang ilaw. So mga katropa, rotate natin, tingnan natin kung babalik ba yung indicator ng traction, yung ilaw niya. So mga katropa, hindi na bumalik yung ilaw ng traction niya. Dati kasi mga 3 dipa pa lang umiilaw na yung traction niya. Yun nga, pinalitan natin ng sensor na bago. Kaya lang yung steering niya hindi pantay, tabingi. So kailangan yung mga tropa, pag nagpalit kayo niyan ng steering angle sensor sa GMC, kailangan pa-wheel alignment niyan. Kasi kung hindi yung wheel alignment yan mga tropa, yung ilaw ng traction niyan babalik at babalik pa rin yan. Kailangan diretso yung niya, steering niya. Kasi kung hindi pantay yan, sigurado yan babalik yung niya, yung ilaw, yung traction sa steering. So shout out nga pala dyan sa mga tropa natin, lalo na dyan sa mga subscriber ko. Shout out sa inyo mga tropa. Maraming salamat sa suporta sa YouTube channel ko. Please i-share nyo itong mga tropa para kahit papano makatulong din tayo sa mga beginners na technician na kung paano i-troubleshoot yung mga problema ng mga sasakyan mga tropa. So okay na siya mga tropa, wala na siyang problema. Yan, GMC 2013 Sierra. Maraming salamat sa inyong lahat mga tropa sa sumusuporta sa YouTube channel ko.